ay isang dating aktivista, leader estudyante, naging kasapi ng bayan na youth sa Metro Manila Rizal. Ako po ay naging chairman niyan sa San Sebastian College hanggang ako po ay naging kabataan makabayan at ako po ay naging kadre, naging kasapi ng Communist Party of the Philippines at sumampa sa Central Luzon sa isang Provincial Operational Command bilang isang armadong kasapi ng New People's Army. At ako po ay isang malaking sakit ng ulo ng aking mga magulang, aking mga kapatid. At ako ay nagbagong buhay, nanumbalik, ng tiwala, ng masirang pag-aaral. Hanggang ngayon po, binabawi ko. Ako po ay nag-aaral ngayon ng masteral. So, malaking pagbabago po sa aking buhay. Bali, as early as elementary, talagang mahilig na ako ng mga leadership na yan, no? Started out as a Cub Scout, no? Boy Scout, ano ko noon, si Airpat, maraming kaibigan ng mga PC, mga sundalo, so amazed ako sa sundalo, so naging pangarap ko yan, no? So, I started early, hanggang sa high school, very active ako dyan, yung mga C80 na yan, yung mga COCC na natawag ng araw, naging officer ako niyan. And at the age of 16, I took up the PMA exams in 1989. So, I passed it. Ako pa rin nagulat. So, I think I was the youngest then, no, na nakapasok dahil March 20 yung birthday ko before ako mag-17. I was advised to return na lang kasi I was very young. 1990 ako dapat magre-retake. Naging problema, naging Octoberian ako. Kailangan kong pumasok sa isang kolehiyo dahil di nga ako natuloy sa PMA na merong state scholarship na tumatanggap kasi state scholar din ako that time. Kailangan magamit ko siya, no, sa state scholarship program. Hanap ako ng hanap, kailangan engineering. So I tried Don Bosco, pasado naman lahat yan. Pero ang problema doon, hindi tinatanggap yung state scholarship program. So napunta ako sa San Sebastian, October 1990, no? Doon ako pumasok. And again, syempre, active na naman ako sa kung ano-anong activities sa school, sa classrooms, no? Hanggang sa, andyan na yan, makaklase mo na umikot-ikot, naghahanap na sila ng mga recruit. Merong nagbe-basic math course doon, yung tawag namin doon ng araw, pumapasok yun sa aming classroom. Tandaan ko, doon ako nagsimula eh. Pumasok yung isang estudyante, nagpaliwanag about batayang kursong masa. Matanong ako. So, naging target tuloy ako for recruitment kung naalam na ganon, no? Mapatanong ako ganyan. So, medyo nagdedebate kami. And it turned out, naging close na kami nun. Yung mga grupo na yan, naging kaibigan ko na. Hanggang sa naging chairman na ako nung aming political party na up to now, buhay pa yung sa San Sebastian, yung pinag-isang lakas ng mga Sebastino. Naging party chairman ako doon. Nagpapatakbo kami ng mga student council, no? And then, naging Bayan Youth Chairman din ako dun sa aming chapter. So, under yun ng Metro Manila Rizal na bayan. So, very active ako dyan. So, one time, walang klase dahil may rally na imbitahan ako. Aking kaklase, nagkatuwaan lang. Sige, subukan natin. Katuwaan lang. Umama kami. 7 kami, no, kung di ako nagkakamali, no, mga close friends ko dun sa klase. Sa Moraita, sa tapat ng FEU, doon na. Meron ng isang aktivista doon na tumutok na sa akin, paliwanag, etc. At kaibigan ko hanggang ngayon yun. Na rin siya, nanumbalik na rin siya. No? So, he actually was the one who, alam mo, yung sinasabi nga na nagmulat, no? And then, I became more interested doon sa mga pinag-uusapan kasi nga, I was very young, I was very idealistic, and I was very naive. Sobrang napaka-naive ko noon. Na-amaze ako agad. And then I joined the other no, mga talks, mga symposium nung araw, mga forum nila. Doon ako naging active. Eventually, nahalata ko doon sa aming grupo, may mga times na nagbubulong-bulungan na sila. Tapos nagbibiru-biruan, Karina ka na ba? Sino si Karina? Diba, mga ganyan. Yun yung code ng Kabataan Makabayan that time, Karina. Tapos, naiangat ka na ba? Mga ganun yan eh, mga code. Sabi ko, di ko alam yan. Then, nung pala, pag hinog ka na, I think after only 3 months, ko daw nagkakamali eh. Inangat na ako, naging member na ako ng Kabataan Makabayan. At sa Cavite yung naganap. Karoon kami ng ED doon, no? Educational discussion. Mga 3 days yata yun. So, 3 days ako absent. Hanggang sa nasira na yung aking aral. Naging very active na ako. Nagtutugtog din kami dyan. Pag may mga event, ang Bayan Youth nung araw, no? Tapos hanggang sa naging na-engross na ako. Lumalim yung involvement ko, naging Kabataan Makabayan na ako. And then akala ko doon lang matatapos. That's where I realized na
Hindi nga pala lahat kami IKM doon sa grupo namin. No, ilan lang kami. So, very rigorous din yung selection nila. Naging very passionate ako doon sa aking ginagawa. Nakalimutan ko na yung pag-aaral. Hanggang it came to the point na nawala pati yung Dean's List ko. I was a Dean's Lister. Tapos yung State Scholarship Program ko, nawala na rin. Naging parang desperate ako na estudyante. Kinausap ko yung mga professor ko. Sabi ko, sure, sabi sa akin, ano magagawa ko? Ikaw gumawa ng grades mo, hindi naman ako. So, tanggal yung State Scholarship ko. So, paano gagawin ko? Siyempre, hiyang-hiya na ako sa mga magulang ko. And all that, no? So, sa mga sama loob ko. And I decided na at one point, I think this is early 1992. Actually, nag-decide na. Kasi wala na pupuntahan. Sira na yung studies ko. No? Sirang-sira na. So, hiya na rin ako. So, kaya nag-iisip ako paano babawi. And that was the time na alarma yung mga kasama kong kadre. Yung mga kadre noon, no? Hinanap nila ako. Natrace yung bahay namin sa Binangonan. Dumating sila. Tapos mahaba yung discussion. Pagka, nanumbalik na naman ako. Napilit ako actually. Na bumalik. Full time na ako noon. So, doon ako nag-iwan ng letter sa mga magulang ko. Nagising na lang kami one morning. May sulat siya. Iniwan na Papa, Mama, nagpaalam siya. Iambag muna kami sa bayan. Sabi niya, kalimutan na daw namin siya. Anak. Bright boy pa naman siya. Very proud kami sa kanya. Huwag na daw siya hanapin. As a mother naman, masyadong na-depress kami, lalo na yung father niya. Very close, very sentimental ng mother niya when it comes to children niya, lalo na kay Joel. Dahil eldest nga siya. Ako naman na si mother, nagtatrabaho sa Manila. I took time out. Puntahan yung San Sebastian, kausapin mga professors niya kung sino dapat kong kausapin. Sabay iyak, nawawalang anak ko, tulungan niyo ako. That time in June 30 yun, June 30, tapos I think mga July, yung binigyan ako ng bagong mission. Umuwi nga ako sa Metro Manila, dinalaw ko si Ermat, dinalaw ko yung nanay ko. One time, pumunta yung isang tauhan, binulong sa akin. Madam, sabi niya, nandyan yung anak mo, alam din ang staff ko, nawawalayan ko. Andun, sabi, nandun, tatago-tago siya, parang takot na takot. Then uwi muna ako, punta ako muna si mama. Ganun. Tapos nabalitaan ko, nalungkot kasi ako, wala na sila sa Binangonan. Umuwi na sila sa Nueva Ecija. Gusto ko sila masilip, namimiss ko rin, papa ko. Mga kapatid ko. Ano na to? Mid-1992. Then, parang nahabag ba ako. Frustrated na ako dun sa experience ko sa taas. Pagdating mo pa sa bahay, ito pala yung dadatnan ko. No? Talagang laglag. Sobrang hirap kami nun. Kubo lang, wala pang dingding. Butas-butas na kubo lang yung tirahan. So, na-steer. Oo, iyak sila na iyak. Ako din naiyak dahil sabi ko, ito ba yung pinaglalaban ko? Sabi ko, nagipagpatayan ako sa bundok. Nung pala yung pamilya ko, napabayaan ko na. Tapos sabi niya sa akin, sandali lang siya, sumilip lang siya, hindi naman dapat. May inutos daw sa kanya. Binababa daw siya ng bundok. Gulat kami, may inutos sa kanya, may mission siya. Aalis din ako bukas ng madaling araw. Kaya hindi ako ganun ka-religious, hindi. Pero naniniwala naman ako, tsaka talagang ang faith ko namin mag-asawa sa Panginoon, ganun na lang. Nung gabi na yung inapoy ng lagnat, nag-convulsion. Inapoy ako ng lagnat, sobra, kasi iyak ako ng iyak, gusto kong umalis. Aalis ako, mabi ko. Hindi ako makatayo. Ganun nangyari doon. Gamot. Up to the point na, yung mga wala naman cellphone eh. Kaya bukasan, nilalagnat pa rin. Anytime, daw siya. Ganun daw tayo, magkikita-kita sila dahil hinihintay siya. Or else, tatanggalin na siya. Iisipin na daw ng mga kasama niya, hindi namin alam, na umalis na siya. Kaya nung umaga, nung araw na iyak siya ng iyak, iniwanan na daw siya. And yun nga, nagkasakit na ako, hindi na ako nakabalik. Usap na lang kami, naawa ko sa mga kapatid ko, kita ko natutulog. Diba? Uulan, mababasa. So,
Days later, I decided, buuin ko na lang ulit pamilya ko, babawi ako. Ganun na. So, hindi na ako bumalik, no contact, etc. Laylo talaga, tago. And then, nabaltaan ko na lang, nagkaroon ng encounter. Tapos, nung may radyo naman kami sa bukid kami, nalagapan. Nabalitaan niya, inambus. Which I was a very part of that encounter there, no? Actually, I was the one who planned it. I masterminded everything. Kaya lang hindi na ako nakabalik. But in that encounter, namatay yung pinsan ko na taga-Japan. Marami pang pagkakataon, mga kabataan ngayon, young minds, mga young sila na biglang sasabi sa ganyan, kinukuha sila, madali silang natatalino sila, napapaamo. Nung pala may mga bright future pa sila, tinan mo ano nangyari sa kanya. Nakalimutan niya, nag-asawa siya, nagkaroon siya ng anak, nalimutan na niya. Go na lang kami ng family sa kanya. Support na lang. I realized all those things and then I grew frustrated, disheartened. Yung palang akala ko na tinuturo sa amin noon no Marxist, Leninist, Maoist, etc. ideology. Kumbaga, doon ko na-realize hindi pala to, hindi angkop dito ito. Diba? I mean, I was totally frustrated. And sabi ko, hindi na ako babalik dito at aayusin ko buhay ko. Kaya sa ngayon, ang tagal ko nag-aral. Gumraduate ako, 4 na anak ko. Pero continuous kasi nag-aral muna ako. Inuna ko yung economic side of the family. Kailangan mabigyan trabaho sila, papa, mama, mga kapatid ko, etc. Mga anak ko lumalaki. So patigil-tigil ako nung And only in gumraduate ako 2012 lang. Oo, sa PLL, Bachelor in Public Administration. And now I'm planning to take up Masters naman. Babawi talaga ako. So, yun ang message ko sa mga kabataan eh. There is always life after hell. There's always life after that movement. No? It's never too late. Ang late dyan, pag napatay ka na. Ilang kasama ko namatay, ilang pinsan ko namatay, ako ilang beses muntik mapatay. So, na-realize ko nun. So, wala rin pupuntahan, sayang lang buhay. So, ginamit ko na lang buhay ko para magsilbing inspirasyon sa mga kabataan, sa mga magulang. I showed them the way, how it is being done. Totoo yun, nag-janitor ako ng college, kasi nagtalo kami ng tatay ko, gusto ko mag-enroll, wala siyang pampa-enroll. Pinunit ko yung registration form, tinapon ko sa bintana. Tapos iyak ako na iyak. Okay lang gusto ko nang bumalik. Wala na pampaaral sa aking magulang ko. So, kinabukasan, pinunod ko ulit yung registration form ko. Tapos, tinape ko, binalik ko. Tapos, takbo ko ng eskwelahan. Hanap ako ng mga bakanting parang student assistant, something like that, papalilan. So, yun nangyari sa akin. Kapalit tuition. So, tuloy-tuloy until na-discover nga yung writing skills ko. Kasi manunulat din ako na aktivista ako eh. Yung mga angbayan na yan, minsan kami nagpiprint yan eh. Meron kaming tawag dito. May mga contributions ako ng araw, hindi nila alam ako sumusulat. Yung mga statements ng tibak noon, ako ang sumusulat. No? Speaker din ako. Hindi ko naman sasabing utang na loob sa kanila yun. Because dati na akong ganun. No? Dati na akong ganun. And yun nga yung nakita nila. At na-target for recruitment ako. Kasi ganun din ang ginawa ko noon sa mga target recruits ko. Alam ko rin yung template. No? So, yun ang nangyari doon. And then, trabaho na ako na maayos, pag-graduate, nagkaroon ng anak, at ngayon nga ay naging undersecretary ako sa Office of the President.